Apat 20 po. Apat 20. Ito pa. Okay na natin. May sakit ang tatay nyo? Anong pangalan nyo, kuya? Anong pangalan mo? Jan. Jan? Jan? Ano po yun? Sakyan nyo po yun sa labas? Tri-bike nyo? Nagka-tri-bike po kayo? Jan ang pangalan po ninyo? Okay. Sino pong gusto nyo tulungan? Bibili ko tambal. Para saan po yun? Agad, tatay ko. Tatay mo? Taga saan po kayo? Bantayan. Bantayan? Dito po sa San Fabian. Palagi po kayong dito sa simbahan? Nangihip mo kayo ng tulong? Okay. Sige po, walang problema po. Basta para po sa tulong ng tatay nyo. Kasi po, minsan po kasi maraming humingi ng tulong pero hindi po sa maganda po yung kanilang paghingi. Okay, ginagamit sa ibang bagay. So ito talaga para sa inyong tatay. Ano pong pangalang tatay niya? Jimmy. Jimmy. Mayroon po siyang sakit. Okay, sige, magbibigay po ako. Wala pong problema po doon. Basta po gamitin po ninyo sa tatay nyo. Alam niyo po, nasa simbahan po tayo. Bawal po magsinungaling sa Diyos. Tama po? So yung nakukuha po ninyo, yung tulong, ibibigay po ninyo sa sinasabi po ninyong dapat mangailangan ng tulong. Tama po? Ano po pangalan niyo ulit? Jan. Johnny. Okay, sige po. Ito po, tulong ko po sa inyo to. Tamang-tama po. Nakapasok po ako dito sa simbahan po ninyo. At kayo po yung mga tao na nakita ko po dito sa simbahan at nangangailangan ng tulong. So para po sa inyo to, kuya. Okay, salamat po kuya ha. Sa inyo po yan. Okay, magkano po yan kuya? 50. Okay na po ba yan sa inyo? Okay, so kahit anong tulong po tanggapin. Malit man o malaki, ang importante may nagbigay sa inyo at siyempre po kailangan nyo magpasalamat sa Panginoong Diyos kasi nga po may nagbibigay. Sige po kuya, maraming salamat. Shake hand po tayo. Sige po, thank you po. Ito po si Lolo. Nasa loob po siya ng simbahan. Nangangailangan po talaga ng konting tulong o maghihintay po ng magbibigay po sa kanya. Ito, may sampa ako dito guys. Lolo, kunin nyo na po to. Pandagdag po ninyo ha. Ayan, kunin nyo na po yan. Kaya nyo po yan ha. Ito pa po. Ano pong pangalan nyo Lolo? Ano pong pangalan nyo? Okay. Sige po Lolo. Lolo, pwede makipagkamay Lolo. Ayan. Sige po Lolo. Bye bye po. Bye bye. Ingat po kayo dito ha. Sige po.